How do you know your manifestation is coming? A great sign you don't want to miss. Is it really true that when you ask, it is given? When you request something from God, talaga bang ibibigay niya ito? Bakit ba may mga requests, manifestations, or prayers na ang tagal dumating? How do you really know that your prayers are about to come? In this video, yan ang ating pag-uusapan, and you will know this one great sign that your manifestation is on its way. Kaya kung interesado kang malaman yan, panoorin mo ang video na ito. Hi beautiful people! Ako po si Miss P, Princess Javier Castro, creating videos to help you live a great life filled with happiness, love, and success. Kung bago ka sa channel na ito, please consider subscribing. Pindutin mo na rin yung all para updated ka sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. Kung naniniwala ka na ikaw ang may gawa ng iyong realidad, then you know that you're always manifesting. Ang tanong, ano ang minamanifest mo? Your fears or your dreams? Minsan ang hirap sabihin sa totoo lang, lalo na kung malayo ang iyong realidad sa iyong pinapangarap. Ayan na nga ang feeling mo you're always aligned sa universe or the source. Your spiritual practice are attuned with God. You're radiating positivity everywhere. Good ang vibes mo most of the time. Aasahan mo talaga na nasa tama kang daan or path and flow, di ba? Pero bakit imbes na maganda ang nangyayari, tila lalong sumasama ang sitwasyon? Ganito ba talaga ang law of attraction? Before you give up that law of attraction is not true and God is abandoning you, look for this one great sign. Everything is falling apart. You're losing some friends and sometimes relatives. You are losing your source of income. Nawawalan ka ng trabaho o pinagkakakitaan. Life becomes more challenging, parang ang dami mong problema bigla. Sunod-sunod, sabay-sabay. This is one great sign na ang pangarap mo ay paparating na or your manifestation is about to come. Malapit na maibigay ang iyong prayer. Siguro iniisip mo, teka lang Miss P, paano nangyari na parating na ang pangarap kung masama naman ang nangyayari? Gusto mo namang improvement ng buhay mo o kasalukuyang realidad? Tapos, kabaligtaran ang nangyayari. If you want improvement in your life, things have to change. Lalo na when your gap between your desires and your dreams is huge. Halimbawa, gusto mo ng mas mataas na sweldo o mas malaking kita, hindi yan maibibigay sa'yo kung pareho pa rin ang iyong posisyon sa trabaho, di ba? At kung walang opportunity sa kasalukuyan mong pinapasukan, ikaw ay mauudyok na mag-resign. O kaya naman pwede kang matanggal sa trabaho para mapuntahan mo ang tamang trabaho o mas mataas na sweldo para sa'yo. O kaya naman may bigla mga opportunities na kakatok sa'yo at magbibigay ng mas mataas na income. Minsan, when your desire is to have a better relationship, you need to break up with your boyfriend or your girlfriend so that your new love will find you. Either ikaw ang makikipaghiwalay o bigla na lang ang boyfriend o girlfriend mo ang gagawa nito. Pwede ring sitwasyon na magtutulak na kayo ay maghiwalay. Ihahilin tulad mo ang iyong katawan sa isang sisilidlan o isang container. You have to empty some of its contents to fill up with new ones. Kaya change, after all, is a good thing. Ang attitude kapag may mga pagbabago, yakapin ito. Ito ang daan patungo sa iyong mga pangarap. I hope you find this video helpful, and if you do, please give me a thumbs up. I-share mo na rin sa mga friends and loved ones mo, the people that you care about, so that like you, they too can live a great life. I'll see you next time.